Iba't ibang paraan ng pagtatapos ng mga mag-aaral isinagawa sa lalawigan ng Tarlac. Silipin sa report. Sa loob ng isang buwan, nagsilbing paaralan ng 26 na kabataan ang silong ng mga kawayan sa Barangay San Luis, Tarlac City. Dito rin isinagawa ang kanilang pagtatapos. Binigyang pugay ang 4 na magpipinsang volunteer teacher na masigasig na nagturo sa mga kapwa nila kabataan. Bagamat hindi pa sila nakapagtapos sa kolehiyo, sila ang nagsilbing guro sa mga bata. Meron naman pala tayong malaking maiko-contribute in our own little way. Hindi naman kailangan malalaki, maraming pera, maraming ano. Ito lang po, yung voluntaryong servisyo ginagawa natin. Samantala, house-to-house graduation naman ang naging paraan ng Kulubot Elementary School sa San Manuel, Tarlac para sa pagtatapos ng mga mag-aaral. Dala ang mikropono at portable speaker. Pinuntahan ng mga guro ang tahanan ng kanilang mga mag-aaral. Meron ding bit-bit na backdrop ang mga barangay tanod na ikinakabit sa harap ng mga bahay para sa seremonya. Nakasuot sila ng face mask at sinunod ang social distancing. Masaya po kasi po nakagraduate pa rin po kahit hindi po yung kagaya ng dati. Marjorie Padua, Balitang Amyanan.